So guys, welcome back again dito sa YouTube channel. So, ako po ulit, si Kodias Moto. So, dahil ah uh, wala pa tayong pasok ngayon, hindi pa tayo nakakapasok kasi nakalib po. Eh. So, ito muna gagawin natin. Uh, ibang brand. So, Mio Salty. So, 2020, 2019 so, model to. So, ito pong uh, uh, Salty na to is na-stack siya na matagal, hindi siya nagagamit. So, mapanda rin natin. So, karaniwan naman, ang nangyayari sa mga gantong motor na carb type, So, pag namatagal na, na i-stock, uh, napapalisin siya ng gasolina sa carburetor. So, kailangan natin kalisin yung carburetor niya. Tapos, uh, patanggal natin yung bara sa mga jetix. No? Lalo na sa slow jet. So, yun lagi yung nagiging ano, yung cost ng ano niya. Kung bakit siya walang minor or hindi siya umaandar. So, iba nyo naman, medyo ano, madumi. Kasi nga, uh, i-stock siya. So bago tayo magsimula guys, uh, last nice ko lang po salamat po uh, dahil lumabot tayo ng 4,000 uh, subscribers. Maraming maraming salamat guys sa supporta nyo. So ito po ulit, uh, bago po tayong tutorial, tuturo po sa inyo paano magbaklas po ng carburetor ng mga gantong model. So uh, may sporty. So bago tayo magsimula, uh, huwag nyo kalimutan magsubscribe, hit mo notification bell, and palike and share na rin po ng ating video. So tara guys, sabala natin. So ayan na guys, no, uh, kung makapansin nyo guys, yung ating uh, Salty na gagawin ngayon is talanggal na nung may-ari yung, cost, yung, ano, yung cover dito sa unahan. So ayan naman is may tortilla lang na lima. So isa, tapos dito, tapos yung sa kabila, tapos meron pa dito sa taas. Yan. Kasi kailangan natin tanggalin yung upuan. So kailangan natin kalasin yung battery. Tapos meron diyang uh, turmilyo. Ito. 10mm. Tapos meron pa dito dalawa. Sa ilalim ng battery. So, para makalas yung upuan. Ano? So, makalasin mo natin. Pati yung kanyang mga wirings. Yan. So, ma pag nakalas yun na yung upuan, mahayot na natin yung karbono doon. Mas madali tayo makakakilos. No? So, kalasin muna natin. Alright, kalasin muna natin. So guys, take note lang, pag magkakalas tayo ng battery, unahin nyo yung negative. Yan. So kahit makakalasin nyo to, yung positive, tapos tumigit siya sa body ground, hindi siya mag spark spark no? So take note nyo yan, lagay nyo itong pagpagkakalasin, unahin nyo yung kakalasin yung negative. Tapos tulad nyo yung positive. Pag magkakabit naman, positive muna tapos tsaka yung negative. And then guys, yung battery na ganito, uh, huwag nyo po sya mapatong sa malamig, sa cemento. So kailangan may sapi ng karton o no? kaya sa kahoy. You know? Kasi na uh, low-low pag sa malamig na surface siya naka ano patong so kailangan lang sa kahoy so guys kailangan natin yung mga wirings nakakonek sa so, upuan So ito nyo naman guys, uh, ah, mas madali na siya makakalas pagtanggal yung upuan. So kailangan nyo lang tanggalin yung mga sagabal. So kaya nito ang kanyang breather. Engine breather. Tsaka yung mga wirings na nakasabit. So kailangan nyo tanggalin itong uh, dalawang gist ng manifold. Tapos ito. Yung kanyang ano, uh, nut ng cable. And then, yun, yung, yung ano ng pinaka tube nung kanya airplane na wala na tanggal na so siguro na wala na ano so yun pala guys yung ating Mio Salty is vacuum type so yun po yung kanyang vacuum so ibig sabihin po hanggat hindi nagkakarank yung engine or hindi umiikot yung magneto hindi po siya hihigop ng gasolina so pagpatay yung makina tigil din po yung pagdaloy ng kanyang gasolina So, yun po yung ibig sabihin ng vacuum type. Unlike po dun sa may mga on-off, may mga reserve. So, meron po siyang manual na patayan. So, kasi natin yung kanyang ah uh, yung TPS sensor. Tapos ito yung kanyang ah uh, Phillips screw sa may manifold. Tapos dalawang G's. Tapos ugutin lang itong mga tube na papunta na galing sa vacuum uh, daloyin siya ng gasolina tapos yung choke cable so lahat yung kakalasin natin para mahugot yung carb so, tara guys so guys yun yung ating uunahin so tanggalin muna natin yung dalawang G's ng uh, manifold so dalawa lang siyang 10mm So, gagamit lang kayo ng 10mm na socket o kaya T-range. So, makakalas nyo na yan, guys. And then, uh, luwagan natin yung, pilip, yung clip, yung pinakaklip niya sa kanyang manifold. So, para in case, uh, mas madali siyang matanggal. And then, yung choke. So, choke cable is 10mm. So, naka screw lang siya sa ating carburetor. And then, tanggalin nyo yung hose ng ating gasolina. So, yun is galing sa ating tanke. So, yun muna natin tanggalin. And then, yung ating uh, TP sensor. O, yung ating auto-choke. Kung ano man yan. Yung nasa ano natin. So, tiyak alam ko ano yan. Yung eh, TP sensor yan. Yan. And then, yung tube. And yung humihigop. Sanction tube yan. So, nakakonek sa ating vacuum. And then, kakalusin nyo na guys yung ating uh, throttle cable. Yan. So, at throttle cable, meron siyang 12mm na nut. So, luluwagin nyo lang yan. Tapos, hihilahin nyo lang yung ating uh, throttle cable. So guys, kung bago ka pa dito sa aking channel, huwag makakalimutan mong subscribe. Hit mo notification bell. Para like ang updated dito sa aking Uh, mga video gaya nito. So, ito naman is Mio Salty. And then, yung choke cable. Yan. And then, pag nakalas natin, guys, o. Oh, so, mas maganda pag nabunot na natin yung carburetor, i-drain muna natin yung gasolina. Kasi may tarapang gasolina yan sa chamber. So, yung ginagawa natin, guys, dahil siya na-stack na, na, na mismo yung daloyan ng ating drain. So, wala na siya ang tumulo. And then, check nyo guys sa pang mga gantong uh, diaphragm type. Check nyo lagi yung air screw. Yan. Kung nagalaw pa. So, maganda. Gumulang yung air screw. So, makakapagtorn tayo na ayos. And then, pwede nyo nang kalasin yung apat na tornilyo sa ilalim ng ating chamber. So, yun po yung pinaka-chamber ng ating carburetor. Mas maganda, tiktikin nyo muna yung tornilyo. Yun po yung sikretong malupit. Para mabuhay yung thread, ng ating tornilyo. So, pag natik-tik nyo yan, makakalas nyo po agad yan. Kahit pa anong katagal na yung tornilyo. So, kung, sak kung sakali mang hindi kayanin ng Philip, so, vice script, yun, pinaka the best na yun. And then, yan, meron lang syang apat na tornilyo. And then, tanggalin ng cover, and then, charan. Makita nyo na kung gano'ng kadumi. So, yung chemical ng gas na na sa loob. So dahil matagal siyang hindi nagagamit, bumabar na siya sa mga jettings. Yan. Tingnan naman guys. Focus natin. Para sa gelatin. Yan. So pag na-stack yung motor nyo, asahan nyo na na magkakamayor na ganyan yan. So mas maganda, i-drain nyo yung gasolina. Pag may stack siya. So guys, uh, natin siya ng gasolina. Oh, and then punasan natin ng basahan. Kasi nga, tayo, DIY tayo ngayon. Wala tayo sa shop. Wala tayo compressor. So, basahan lang muna yung gagamitin natin. Tapos, yung pinaka-gasket niya. So, wala rin tayong pamalit. So, yun muna yung gagamitin natin. So, mas maganda yung gasket. Kung plat na plat na, lagay niyo siya ng gasket maker. So, wag nyo lang kakadamihan. Kasi nasa bahay tayo ngayon. So, wala akong compressor. Wala din akong pamalit na pyesa. So, para lang mapaanda natin siya ngayos ayos at magkameron magkamero siya ng minor, no? Yan, yeah, pinapunasan ko na yung chamber niya. So, yung, pinaka-chamber. Yung pinaka... pinaka Diyan nagpupundi yung gasolina ng ating Mio Salty. So, parehas din siya ng carb ng Sporty. Pinagkaiba lang sa Sporty, wala po siyang TP sensor. Ito okay, naman, guys. So, talanggal ko na yung parang gelatin. Yan. Na syempre guys, susunod natin yung kanya mga jettings. So, kailangan nyo lang po ng flat screw para makalas yung ating mga jettings. So, yun po ating main jet, yung ating unahin. So, yun mga main jet, bihirang-bihirang magbara yan. So, mas, malaki. kasi yung butas nyan, medyo malaki. Yun po nakalagay sa ating main jet na dilaw, kung matalong nyo, yan po yung ating anti-bubbles. So, hindi ko na po siya kinalas, no? Ang tawag po dyan is anti-bubbles. So, yung ating slow jet. Yan po yung ating slow jet. Yan. So, halos gaka ano lang. Gakarayom lang ang ano nyan, butas nyan. So, sobrang late lang. So, pag nabarahan yung butas nyan, sadyang uh, mahirap siyang buhayin or wala siyang minor. So, ibabad natin sa gasolina. Dinisin natin ang gasolina. Pati yung ating uh, yung float, yung tuwagin, and yung float, yung plastic. So, pag napupuno na yung chamber, umaangat siya, isinasarado, isinasarado niya yung ating float bulb. So, dyan po nakakabit yung ating float bulb. So, kailangan nyo rin siya nanisi ng na mabuti. Yan yung ating float bulb. Yan po ang nag, uh, nag sisilyado dun sa butas para hindi siya mag-overflow. So, yung ating main jet, tas yung anti-bubbles, yung pundilaw na yan, yung plastic, yan po yung anti-bubbles. Kung tawagin, ano? And then, next step natin, yung sa diaphragm niya, yung cover ng diaphragm, meron din siyang dalawang pilip. So, napaka-basic lang din. So, kailangan nyo lang yung diaphragm, check nyo siya kung meron siyang butas. And then, plus nyo na rin yung loob So, yun pong pinakadaya para mabunyo po siya ibababad sa gasolina. Dahil na, ano po siya, nade-deform. Basta mga kind ng of, uh, goma, plastic. huwag uh, niyo po siya ngayon sa gasolina. Ah, sorry po, yung, yung goma. Basta goma, rubber. Huwag niyo siyang ilalagay sa gasolina. Kasi pwede siyang ma-deform. So, yun po yung pinakalak ng ating ah uh, needle, jet needle, kung tawagin yung karayom. So, ano po siya sa loob ng ating diaphragm. So, diaphragm and jet needle, yan yung kinakalas ko. Yan po kanya, jet needle. So, needle jet, ang tawag dyan. So, kailangan niyo rin linisin, ibabad niyo sa gasolina. Then, good ko niyo yung mga nabuo. And then, yung ating diaphragm. So, kailangan wala siyang botas. Para once na binuo na natin, goods na goods na siya. So yun guys, yung ating sikretong malupit, string ng gitara, ang pinanglilis ko sa ating slow jet. So prepared ko guys, yung string na ng gitara is number 3. So yung number 3 yung kunin nyo. Ayan, saktong sakto yan dyan. At matigas. Ito nyo naman, tagos. And then, kailangan nyo lang siyang uh, malinis ng ayos. So, kailangan smooth yung pagbalik nung ano, pagpasok nung ating string tapos yung kanya mga ano malilit na butas yung sa dulo ng slow jet so ang purpose po niyan is to atomize so para mas mapino yung pagbuga nung ating gasolina yan po ang purpose ng mga butas niyan yan guys yung butas shot kumain niyo guys napakaliit lang so pag nabarahan siya ng konting ano kulangot diyan sadyang mawawalan na tayo ng menor So once na natin guys uh, Wala tayong compressor So bubuoy na natin yung ating uh, Carburetor So wala natin yung ating slow jet And then yung ating main jet Yan So vice versa lang po yung pagbabalik So kailangan tandaan nyo rin siya no, Pag binabalik nyo Ay syempre iwasin nyo mawala yung maliliit na pyesa And then yung ating float bulb at yung kanyang shafting. So kailangan nyo lang siya ipasok na ayos tapos meron siyang pilip na maliit. Napaka basic lang guys kung kaya mag diy kaya kaya nyo itong gawin. And then syempre double check nyo kung maikpit na yung ating main jet at slow jet. So flat scroll lang po ang kailangan nyo dyan guys. And then, pwede na nating taklaban ulit. At so, sa kabilang side, ilagay nyo yung ating needle jet doon po sa butas ng ating diaphragm. Tapos yung kanyang pinaka-guide. So para hindi siya gumalaw, meron siyang guide. So, gagamit tayo ng long nose para may kabit yan. Ayan yung guide nya. So, meron po yung spring. Gagamit tayo ng long nose para may, may tama nyo. So, sa loob nyan, meron siyang uh, pinaka-pacing. So, hindi naman kayo magkakamali dyan kasi hindi siya papasok pag sala yung pagkakalagay nyo. And then guys, uh, pag naikabit nyo yung ating guide, uh, ipasok nyo yung spring para hindi gumalaw. Yan, para pagpasok nyo ng ating needle jet, kailangan sakto siya dun sa nguso ng ating main jet. Kasi minsan tumatabing iyan, pinipilit natin ipasok, sumasala yung ating needle jet sa butas ng main jet. And then, yung pinakanguso niya, so kita nyo naman, kailangan nyo lang siyang itama. So yung spring, pinakaguide lang yan. Para hindi siya para hindi sumali yung nasa loob niya, yung guide niya. Ayan. So, kailangan nyo lang siya itama ng ayos. At syempre, check nyo sa kabila, sa butas, kung tumama yung needle jet doon sa ating main jet. Ayan. So, ito nyo naman, no? Oh, pasok na pasok. Hindi, eh, pwede nyo lang siya ang takpan. So yung guide, yung guide na hawa ko dyan, yung parang bak mga kawad na nakatupi. So tandaan nyo lang guys kung saan siya nakakabit, no? Ang alam ko kasi, dyan siya nakakabit sa tapat nung TP sensor. So ganoon lang kasimple. Buo na ulit yung ating carb. Tatanggal na natin yung bara. So pwede na natin siya ikabit ulit sa ating motor. So kailangan nyo i-check yung ating... Daya pala ng kun lumalaron ng ayos. yan, pabalik-balik. Tapos buuin na natin. Sa pagbuo natin, guys, una niyo ikabit yung hose ng gasolina. Kasi siya yung nasa pinakailalim. Sa so pag nakalimutan niyo 'yan, sa so mahirap siyang ikabit. And then yung ating uh, throttle cable. So, isabit nyo lang yan. Meron siyang pinakabutas yan. Kagaya niyan, sabit lang. And then, hila. Isuot nyo lang sa butas at higpitan nyo siya ng 12mm na open range. So, meron siyang timing dun sa hukay sa pinakanguso ng ating ano, sa salaig ng ating uh, throttle cable, yan. So, hindi kayo magkakamali. Mayroon siyang timing. And then, 12mm lang ang gagamitin natin. Yan. So, kailangan nyo lang siyang higpitan ng ayos. And then, syempre, check nyo rin yung play ng ating throttle, yan, laro-laroin. Tapos yung o-ring ng ating manifold. So, kadalasan po, nahuhulog yan. So, kailangan mapatikit nyo siya ng ayos. Pwede nyo lagyan ng grasa or gasket maker para hindi siya mahulog pag ikinakabit na natin. So, once na nailapat nyo siya ng ayos dun sa butas, ibalik nyo ulit yung ating 10mm na tornilyo. So, yung isa pong tornilyo natin is merong guide dahil dun po nakasalpak yung mga hose at saka yung ating wiring. So, kailangan nyo siya lang higpitan ng ayos at nakaakma yung ating guide. Yan. So, isunod natin yung ating uh, yung, yung tube, yung suction tube. Bago yung siya ikabit, guys, tip ko lang, pag ganyan mga diaphragm type, higupin nyo muna siya. So, higupin nyo siya ng labi nyo, ng mano-mano. Para yung bago nyo siya mapaandar, Puno na ng gasolina yung ating carburetor. So yan guys, hihigupin ko yan bago kayo nagkabit. Yan ha. Ah. Higupin nyo sya ng madami. Para yung gas bumaba papunta sa carburetor. So once na binuhay nyo na yung motor, generate nyo ang buhayin, kahit wala siyang battery kicker natin, mabubuhay siya. Yan, binalik na natin. Tapos mayroon siyang share clip. Yung pinakalak niya. Huwag nyo nga niyan yeah. Doon sa kabilang side, kailangan nakatama siya sa nguso ng air cleaner. And then, yung ating TP sensor, ibabalik na natin. So, yun naman is napaka-basic lang. Isasalpak nyo lang yan, guys, yung ating TP sensor. <coughs> yan. Ano mo talaga, TP sensor yan eh. <laughs> Or, ng sabi nila, auto-choke. Pero alam ko, TP sensor talaga yan. Tapos yan, iayos natin na ating mga tube. Tapos, sigpitan nyo na yung clip uh, no ating manifold. So, meron siyang shear clip na naka sa manifold. So, kailangan may higpitan nyo siya ng ayos. And then, lastly, yung ating choke cable. So, yung choke, choke cable niyan, naiwan yung dulo. Kaya, ginawa ko siya ng paraan para magsarado. And then, pwede natin siyang testing in.

And then guys, pag naitunan nyo na yung carb, pwede nyo nang ibalik ulit yung mga wiring. Tapos yung upuan and then yung battery. And then testing na natin doon sa kanyang push button. So guys, ito, uh, hanggang dito na lang. So after nito, tatesting ko na yan sa push button. Ano? So sana guys, nakatulong sa inyo yung video. So kung bago ko pa rin dito sa akin channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe. Hit yung notification bell. And then, palike na rin and share na rin po ng ating video. So, Kuya Jess Moto, maraming maraming salamat. God bless and ride safe always. So, ingat po tayo sa paggagawa ng ating mga motor. Salamat po sa inyo guys. Okay, nilagay na natin yung ating battery upuan. So, do na ulit. Try natin buhayin sa ignition. Sa push button.